So, mga kalaykis, ilagay natin yung nestle cream. Yan. Ganito na sunod yung yan. Next, ihalo na natin ito. Ito yung fruit cocktail. Fruit cocktail. Next is ang kaong na green. Next ito mga kalaykis. Yung kaong na manati. Next, itong buko. Buko! Huli mga kalaykis, itong cheese. Ayan na po ang buko salad.